Hello! Welcome to my channel! Ayan, papakita ko sa inyo ngayon ang mga designs ng gagawin kong bag. Customized. Pang-customize, special print ko pa ito para sana. Para sa mga order. Ayan, ito si Frozen. Ito ang packet niya. Sunod naman. Ito naman si Spider-Man. Ito ang packet niya. Ito naman si Batman. Ito ang packet niya. Si Superman. Ito ang packet niya. At si SpongeBob. Mga order na to, ito yung order ng anak ng principal. Ito naman, special mention ko si Len Watts vlog. Ayan. Len Watts, ito yung mga order nyo. Tsaka si Yani Sinday OFW. Order niya to para sa mga anak nila. Mga OFW sila na pinapagawa nila ng bag ang kanilang mga anak. Ayan, diba? Ang cute. Ang gaganda nila. Ito maganda. Bala kong ikulay dito is kulay, kung ano yung kulay nito, hindi lalagay sa pinakabado niya. Ito, royal blue. Dito, I think, dark. Dark yung ilalagay itong body kasi medyo dark to. Or kaya, blue. Depende. O ano maganda. Ito, red na may red or black. Magandang combinations niya. Diba? Ayan, ipapattern ko na yan mamaya para matapos ko na siya. Mga special designs ng bag. Walang katulad. Wala kayong katulad kapag customize ang bags nyo. Konti lang ang may ganyan. Salamat! Please subscribe. Pwede kayong umorder. Kontakin nyo lang ako.